Hi guys, welcome to my vlog, to my YouTube channel. Ayan. Ngayon, mag-unboxing tayo. So, ano yung laman ng ating box? So, nakakita na ba kayo ng turkey breast? Ha? Kung wala pa, ngayon mag-unboxing tayo. So, check natin ano ang itsura ng turkey breast para sa turkey fillet. No? So, ito na yun guys. Yan na yung box. Mahiwagang box. Okay, bubuksan na natin. So, ito guys. Ay, ayan pala nakalagay. Naka-Swedish pala. HelKalkon breast fillet, meaning turkey breast fillet. Yan, 8 kilos siya. So, merong dalawang hiwalay. Nandun sa, Hello guys, ngayon dumating na yung whole HelKalkon natin, or whole turkey. HelKalkon kasi yan dito sa Swedish. Kaya mag-unboxing tayo. Ayan, dalawang box yan. Ayan. So, guys, papakita natin yung whole na turkey. So, check natin. Keep daw siya sa 18 degrees Celsius. Ano pa? Once na matanggal mo na sa freezer, hindi na siya pwedeng ibalik ulit sa freezer. Yan yung sabi dito. At saka asan pa? So, nakalagay, ano siya? Frozen. So, ilang box ba ito? 1, 2. So, dalawang box. Ilan kaya ang laman ng isang box? Sisilipin na natin. So, mag-unboxing tayo ng package natin na. So, sino ang excited? Ako excited. Kayo? Excited din? Sige. Ano pa bang nakalagay? 3.2 kilos. So, nakalagay 3.2 kilos ang isang buo. Tapos, times 5 daw siya. Yan, expiration niya is 2023. Yan, nakalagay HelKalkon. Ibig sabihin nun is turkey. Yan, turkey. Yan. So, Merry Christmas guys. Don't forget to like and subscribe. Ayan. Yung turkey natin na 3.2 siya ng isang buo. Ayan. Thank you for watching guys. Huwag niyong pansinin yung mata ko kasi parang inaantok pa ako. Thank you. Bye. I'll see you soon.